Happy Sunday mga kapartner. Manimba mi karon kasi ni Kuyog sa bukid ganiha akong gihatod si Kuya sa balay. So kaming mami og ni Bibi Gabin karon nagkuyog. So magsimba mi sa CCF dito sa Lemkit-Kay. Bibi. Hi. Baklay lang mi karon diri padung sa highway. Magtaksi lang ni. Kaya among padulaon si Bibi sa playground sa kuan kining nasa Lemkit-Kay nga mga dulaan sa bata. Musang i-treat karon sa iyang dula. Love na. Yehey. Para tagtaksi. Dito tang tabok oh. Nahan ta. Tak na. Alas 2 hapon. Diyan magulat. Gaya bas taxi oh. Kahit maputi na. Yay! Nakasakay na agad sila, Bi. Jabi. Bye-bye. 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 Church ka, Bi? Church ka? Ha? Yung white ba yan? Big na siya. Nataabot lab. Dito ba? Sir. Matay. Dato ba kanong kuan ba sa nganay? Yan mo ka almost. Dito sa dito ka entrance sir ba ana? Supermarket. Sorry. Lagi nagingom ko Ulhom ko nga site sa Ulhoms. Layo orang baklayon. Ikaw daw daw. Nasulat nga rin ang nagkukulit. Selamat. Kenapa parat? Yung mga inaantok na kapatid, mahalin mo siya. Sabihin mo, Kitty! Naintindihan? Bakit? Mahal mo yung tao eh! Sa totoo lang noon, pa nagpipreach ako, wala akong pakialam, matulog ka, hindi, wala akong pakialam. Pero dahil mahal kita, gigisingin kita. Naman namin church, so madto mi karon og SM, walking distance sa mandiri sa Lemkit-Kay. Okay, wake up na Bibi. Hello. Okay. Aman ta, elevator. No. Water? Ha? May Adidas.
playground. Kamu na do kabantay, ma'am. Ado na may 100. Medyas ka mong tulo na, ana? Na. Play ang baby. 440 lang, ma'am. It's time to play. Ay, balot. There. Alam mo tayo lakad. Jumping contest. Crickets only. Yay! Jump! Jump! Yay! Slide!
Yum, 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 yum. Yum, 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 yum. Good. Up. Enjoy kayo mga kapartner, ang among baby love. So, di nila tama ng among video. Salamat sa inyong support. Bye! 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 Bye bye! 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 Tingnan sa mga kapartner, linaw kayo. Nice one.